Yung ano yung TikTok mo, parang si Indo yun. Paya mo ka na iya, mapore nga na. Abuso ka na kami, ha? Magagalit ka sa akin. Titigan mong matagong mo. Kaya nga, paras kayo ni Indo. Parehas kasino. Paras kayo ni Angel. Ganyan din mata ni Angel, parang mata ni Indo. Hawakan mo muna yan. Pengi ako ano to, sa natin ako. Yan, yan. Bulo siya. Oh, Mau. Picture. Picture daw. Hoy, sana. Ba't bumili ka na daw? Ba't bumili ka na daw sa akin? Ingat yan. Yan, tatawanan lang yan. May ginagawa na